Magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po ako sa isang cave at mag-interview po ako ng paniki. Ano pong masasabi niyo sa coronavirus po? Hello po. Hindi na sana po ako lalabas. Mananahimik na lang po sana ako. Pero, feeling ko kailangan ko talagang magsalita. Kasi, kahit paniki lang ako, meron din akong damdamin, meron din akong feelings. Okay lang sa akin, kaso lang, naawa na po ako sa mga tao. Kasi, kayo na lang nagsisisihan sa problema ng coronavirus na to. Alam nyo, mas may isip pa kayo sa amin. Kaya, sana resolbahin na lang to, na walang blame. Gusto kong linawin ha, na sa amin galing ang virus, hindi sa aswang. Kasi, kawawa naman sila. Kalahati na nga lang ang katawan nila, sisisihin nyo pa. Wala silang kasalanan. Ganon yun. At alam nyo, para ako naman makatulong sa inyo, konting advice lang galing sa amin. At sana sa inyong lahat, palaging maghugas ng kamay, gumamit ng sabon o kaya alcohol. Palaging i-cover ang malalapad mong ilong kung ikay nag-i-sneeze o kay nagka-cough. Ayun. At iwasan ang mga may colds o yung mga may trangkaso. At saka, lutuin ng mabuti ang mga meat at mga itlog, yung mga karne, ganon. Tapos, huwag makipagtalik sa baboy, sa manok, sa kambing, o sa anumang uri ng buhay na animal. At of course, huwag ako. Alam niyo, hindi nga totoo sa mga ibang bansa na may confirm na coronavirus. Parang wala akong narinig o nabasa na mga reklamo galing sa kanila. Parang Pinoy lang. Pero anyway, alam nyo, ngayon, may as paniki o may as a bath, wala po ako maibibigay na mask o kahit anong tulong pinansyal sa inyo. Kasi to be honest with you, wala akong trabaho. Natutulog lang ako sa araw at lumalabas ako ng gabi. Kaya, alam niyo yun, pagod at puyat ang nararamdaman ko. At sana, huwag nyo din palang sisihin yung mga aswang at yung mga tikbalang kasi sa totoo lang, wala silang kasalanan.